Hello, magandang buhay! Welcome back to Irma Q. Ang gagawin natin ngayong araw na ito ay i-share ko pa sa inyo ang mga indoor plants. Ano-ano ang mga plants na hiyang dito sa loob ng bahay namin. Okay, so sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe na po, paki-like, share and subscribe. At kung hindi pa po nakakapindot ng notification bell, paki-pindot na po para ma-notify kayo sa susunod na mga videos na aking i-upload. So bumalik po tayo ngayon sa usapang indoor plants. So ang mga indoor plants ay ang light requirement nila ay low to medium light. So usually, ang mga plants na nahihiyang dito sa loob ng bahay ay mga kagaya ng mga plants na ipapakita ko mamaya. So, pero ang mga plants na ito, hindi ibig sabihin na mula noon hanggang ngayon, sila ang nasa loob ng bahay. So ang kailangan natin gawin, minsan ilalabas din natin ang mga plants kasi hindi sapat yung nakukuha nilang light dito sa loob ng bahay. Kailangan pa rin nila ng enough light. So, ang ginagawa ko po, kung itong mga plants na ito, pag Monday to Friday, nasa loob sila ng bahay. Pero pag Friday ng gabi, ilalabas ko na sila para makakuha sila ng mahamugan sila. Ang mga plants na ito, tapos hanggang, ano na yun, hanggang sa Monday ng morning, ipapasok ko sila uli. Pero dahil marami naman akong iba-ibang klaseng plants na pwede siyang indoor plants, ang ginagawa ko, nirorotate ko na lang. So, halimbawa, ngayong linggo na ito, itong mga klase ng plants ang nasa loob ng bahay. Tapos, sa susunod na linggo, papalitan ko naman ng bagong group of plants para naman yung mga nasa loob ng bahay, may labas sila at makakuha naman sila ang light requirement nila, makuha naman nila, makapag-produce sila o magawa naman nila yung photosynthesis, di ba? Alam naman natin yun, kailangan nila ng sunlight, water, at saka carbon dioxide. So, makagawa lang nila ito kung kumpleto. So, binibigyan natin ng panahon, kaya 1 week uli, nasa labas sila ng bahay, ilalagay mo sa mga area na hindi naman sila direct sunlight, pero makakuha na naman sila, magagawa na naman nila yung photosynthesis. So, ako ay hindi, disclaimer lang po, hindi po ako expert sa mga plants, pero meron naman akong knowledge about plants kasi nagturo ako dati ng science. Okay, so meron naman ako, alam ko naman yung process ng photosynthesis. Okay, so parang humaba na ang ating kwentuhan. At nakita ko na po sa inyo ang mga plants na nandito sa loob ng bahay at nangangailangan lang sila ng low to medium light. So, samahan niyo ako para ipakita sa inyo ang mga plants na nahiyan dito sa loob ng bahay. So, ito ay mga kagaya ng mga philodendron, aglonimas, other varieties, mga peace lily. Yun ang mga plants na hindi masyado na kailangan ng sunlight. Kaya mag-survive o mag-survive sila sa loob ng bahay. So, halika na. Halina kayo. Pasok na kayo sa aming tahanan. Papakita ko na po ang mga plants na nandito sa loob ng bahay namin. Tingnan natin ang plant na nandito sa harapan pagpasok sa entrance namin. Sa entry door namin, makikita nyo po ang aming plants na Chinese bamboo. So, ito ang Chinese bamboo na ito. Ay pwede itong water, pwede sa water siya, pwede rin siyang nakalagay sa paso na mayroong mga cocoa feet o kaya cocoa cubes. Okay, so ito po ang una naming plant. Pagpasok mo sa bahay talaga namin, makikita nyo niya yung Chinese
bamboo. Tapos ito po ang aming itong pangalawa naman po na nandito, kung makikita nyo itong nasa console table namin, pampaswerte lahat yan. Okay, kung makikita nyo para yung positive vibes ay pumasok sa aming tahanan. So nandito po, kung makikita nyo, meron ako dyan pampaswerte. Ayan, tapos itong pangalawang plant namin ay Philodendron Birkins. Okay, Birkins po ito. Ito, pero hindi yan palagi. Pero itong Chinese bamboo na ito, talagang nandyan siya. So, binalabas ko lang siya paminsan-minsan. Pero ito dito, yung isang plant dito ay pinapalitan ko po ito. So, ito ay Birkins. Pinapalitan ko po ito. Minsan, aglonema ang nilalagay ko dyan. So, depende sa nakikita kong ganda. Okay na, ngayon pumunta naman tayo dito sa kanto ng pintuan. Ito yung meron ako ditong Monstera Deliciosa. Ngayon, parang ngayon lang ito na-establish ng maayos kasi kinakabahan niya ako dito, para akala ko hindi mabubuhay. Pero ngayon, nawala na yung kaba ko. Kasi kung makikita nyo yung Monstera Deliciosa po, ayan. Ayan po, may bago na siyang sibol na dahon. Palabas na. So, established na po siya. Okay, so this is my Monstera Deliciosa. Okay, dito naman po sa baba ay ang nandyan po ang mga aglonimas. Aglonima po ito. Ito yung Snow White. At then ito naman ay, ito po ay Boxer. Alam niyo itong Boxer, napakahiyang niya. Hindi talaga siya pwede. Mahiyang siya doon lang sa ilalim. Ilalim ng isang halaman din. Tapos dito sa loob, hiyang din siya. So, paminsan-minsan nilalabas ko siya. Paggabi. Usually, gabi ko sila nilalabas. Dinidiligan ko, tapos pinapahamugan. Okay po. Ito naman po yung plant na nandito sa may bandang inilagay ko sa isang paso, nasa kanto na paso. Ito po ay parang yung local na monstera. Yung local na monstera to, yung dragon tail. Ito yung dati gustong-gusto ko na monstera, tapos akala ko monstera to. So, pero galing lang ito sa cuttings. Tapos binigay sa akin ng utility namin. Nabuhay ko naman. Pero hindi na kagaya ng malaki ang dahon niya. Maliit lang ang dahon niya. Yung bagong dahon. Mga bagong dahon na po yan. Yan yung local na monstera na tinatawag na dragon tail. Ang halaman sa bandang sa pagitan ng dalawang set namin. Dito po yung isang set. Tapos dito naman yung isa. Yan po ang napakagandang burly marks. Okay, so yan po ay philodendron din siya. Burly marks siya. Hindi siya ma-selan. Wala siyang tigil sa pagbigay ng bagong leaves. Okay, so ang dami niyang bagong leaves dyan. Tapos yan, isa na naman ay boxer na naman uli. Okay, so yung mga boxer ko, ang lalaki ng dahon nila. Kita nyo, yan. Ba, beautiful ang boxer. Ang lalaki ng dahon. Ito yung, kung makikita nyo, nilagyan ko na yan ng stick. Kasi hindi na niya kaya yung katawan niya. Natutumba. Okay. Yan po ang plant na nasa pagitan ng dalawang set namin. Tayo sa may hagdanan namin. Ito yung hagdanan namin. Ayan. Ito, meron akong dalawang plant dito. Ito yung peace lily. Yung peace lily ay maganda rin ito para mag-purify ng hangin. Kaya nandito ito sa loob ng aming sala. Pero ito ay yung original na peace lily, hindi siya variegated. Pero ito ay variegated peace lily.
Nabili ko pa ito doon sa nung palagi pa ako nagla-live selling, nanonood ng live selling sa Facebook. Nabili ko ito sa Mindanao. So ang bili ko yata nito 150. So yun po ang variegated peace lily, ang ganda niya, di ba? Yan po. Tapos yan po, pinapalit-palitan ko po 'yan. So ngayon ang nandito na plant ay fortune. Yan po. So nabili ko ito maliit lang. Wala, hindi, maliliit lang po ito. Maliit lang dahon. Ngayon po, malaki na po. Nabili ko ito ng 100 pesos yata sa garden shop. Okay po. Tapos, pero ito pinapalit-palitan ko po ito ng plant. Minsan nandiyan din ang dragon tail na malaki ko. Minsan po, nilalagay ko po dyan ay aglonema. So, yung mga hiyang. Pero dito, hiyang ito, kahit isang buwan mo hindi ilabas yan. Hindi siya namamatay. Okay. Wag lang, ang pinakamahirap na kalaban ng plant is yung na-expose, yung mga plant na indoor na hindi kaya yung direct sunlight. Pag na-expose siya sa direct sunlight, yun ang nagiging problema mo. Masisira talaga. Ito na ano ito eh. Nagkamali ako. Minsan nilabas ko to, taas in, na nakalimutan, napunta pala sa direct sunlight na sunog. So ang yun ang ingatan po niyo, kasi pag nasunog ang plant, mahihirapan po makarecover kasi sunog eh. Masusunog yung mga dahon. So mahihirapan na mag-recover ang plant. Pero ito ay nagde-jive. Kung makikita niyo, madilim dito. So madilim ito, kanto ito eh. Meron lang siyang galing sa taas na hangin, tapos may konting light lang po, pero low light lang dito. So kailangan talaga ilalabas siya weekly para maka pag maging maano yung kanyang kailangan na sa light. Okay po. So ito yung plant na nandito sa aking hagdanan. Usually mayroon pa, marami pa yan. So hindi pa namin yung mga hagdanan, marami kaming peace lily sa labas ng sa may terrace. So siguro sa susunod pakita ko yung mga peace lily ko po. May malaki, may laliit. Okay po. So pumunta tayo sa aming dining area. Po ang aming dining area, ang plant na nandito ay yung banana. Banana stripes. May stripes. Ito pong banana stripes. Anak lang po ito. Yung nanay mother plant nito ay nasa labas. Sa terrace namin. So, napakasipag. Binili ko itong banana plant o banana stripes. Nang maliit lang to, mas maliit pa dyan. Yung mother plant niya. Tapos, ang ginawa ko, nagkaroon siya ng bagong saha. Yung nanganak, may anak siyang bago. Nireplant ko. Ito ang una niyang anak. Tapos may isa pa niyan nandun sa office. So, tapos ngayon, nakita ko na naman yung kaniyang mother plant. Marami na naman siyang anak, mga tatlo. So, yun ang plano ko nga, ire-replant. Tatanggalin ko yung mga bagong babies niya. So, ito pa ang nandito sa loob naman. Ayan. Ito po ay Marian. Diepenbachia Marian. So ito ay from cuttings lang po. Marami ito from cuttings lang. O, tignan niyo po. Ayan o, oh, pinagkatan. Ayan po. Ayan, from cuttings. Tapos marami yan. Wala mga dahon. Tapos ngayon marami na siyang dahon. So marami akong ganito, tatlo yata. Nilalagay ko sa center table o kaya sa CR. Okay po. So ito po ang mga plants. Kung gusto niyo ng mga indoor plants, kailangan pakiramdaman niyo muna. Unti-unti niyo silang ilalagay minsan sa loob ng bahay. Tapos observe mo pag 2 to 3 days na hindi naman maganda pa rin siya. So pwede siyang pang indoor plant. Maliban lang doon sa ibang plants. Kasi pag sa ibang plants, mamamatay talaga pag walang sunlight. Kagaya ng Mayana, hindi po siya pang indoor. Kailangan niya ng direct sunlight.
Okay po, ngayon po natapos ko na po kayong isama sa pag-ikot ko po sa aming bahay, sa aming loob ng bahay, yung aming mga indoor plants na nasa loob ng bahay. Sana po nag-enjoy po kayo sa ating tour ng indoor plants at samahan niyo po ako ulit sa mga susunod pa pong mga vlog namin tungkol sa mga plants. Okay, ipapakita ko po rin sa susunod yung mga pwede pang mga halaman na nasa terrace pa namin na pwede rin ipasok dito sa loob ng bahay. So, hanggang sa muli, samahan niyo ako sa susunod na vlog. Maraming salamat. Stay safe. Mag-ingat po tayo lahat. So, lagi pong maghugas ng kamay at magsuot ng face mask at face shield kung tayo ay lalabas ng bahay. So, ingat po. God bless us all. Thank you.